ganahan pang sinani para di ko maglisod. Wala ko gamita, kapuyan ko. Di masod sa bag. Hello mga Inday. Kasama ko sa tingin. A few moments later. Yan, mga Pilipino na mga pagkain. Halo-halo, meron sila. Daming Pinoy, oh. Diba? Ginawin ako yan. Wala, di ka? Pansit mo lang. Bili na kayo mga suki. Dito ko sa... This one, donate already. I Oh, want this supplier, one. we ask this one, supplier have a good. No more, no more. I want this one. Yeah, this one is popular, a lot of people buy it. This one I always buy ma. May ano sila, may pusit. Yan, pusit. May danggit. Ayun, oh, may danggit. Oh, danggit ba yun? Oh, this one also I buy Danggit, this one, danggit. using banana. May saging sila. Honey mango. How much? How much kaya this one? 3 for 10. 314? Atras. Atras. $1, $2 this one. Flavor. Buy the one. This one? $5. The one little thing. Yeah, 200 gram, 50 gram. Ang taas ng ano ngayon, kaya mo oh, 38.23. Kanina 22 lang yan. Ngayon tumaas. Oh. Ang taas. Third floor at Davao Trading. Dito kayo, bili kayo dito oh. So how much? Not for 50. Barato na rin na pita. Pilate? 450. Ayan. Oh, may ano sila. Paliya. May saging. May talong. Talong na murag kumagko kagamay nga murag imong kumagko. Kigmaya sa taong ba? Nasa like kuan mo say kani karabansos ni. Ah, na sila mga kuplito sila nga rin. Oh, nay okra. Wow. Kahit na. Naghan kayo nga rin ba? Lang pala kung palaman da ipan. Mahal yung palaman pan eh, di ko eh. Bili kami nito. Ito yung ito, masarap dito. Dito kami lagi bumibili. Mga kakanintan. Bili tayo, te? Pila man tanong. Gani mo kaunay ko ano? Mangita talain? A few minutes later. Say hello! Long time ko siya. How are you? Come here, come here.
come here. Okay, don't put me Ano on pangalan nito? Ano the... nila, te? Whatever. Come here, buy from here. Buy from here, very cheap. Very affordable. Affordable, $2 only. Come in fourth floor. Free $14. Come here. Bili na kayo dito, mura lang, mura lang. Tracy, we go up first, ha? Okay, sorry, ha? Okay. Bye-bye. Bye. Bye. Bye-bye. Bye. Muna ba natin? Tila? Ano tinindot siya, te? Tila, te? Pangutan na ako, no, te? Kaso lang basta di masuod na ko. Mura gamay, no? Muna pare-pareho ran, eh. I-try ko na lang ko. Kain tayo. Burger. Dili siya. Burger. Panda. No? I don't have the food, the welcome. Welcome, Buat siya. Ate Gwen, lumabas. Di ko anong ay, pamatay ko na. Bugnaw ba kayo? Hi, Uncle. Uncle, hi. Hi, Uncle. Say hi. Say hello. Hi. Say hello sa akong vlog. Say hello to all my friends out there, everywhere, somewhere down the road. No, I don't take photo. I don't take photo. Sa vlogger. You never say hello to my viewers. So good. Kasi ito natawag, te? Ikaw naman, kay nakuha naman ko. Kaon, te, magbukbang mo na ito doon, ha? This is my friend.
and my neighbor, ano mo neighbor din no? My kababayan, o sa English ng one, hindi, nakuha na ko after nadaw ako sa English ganina ba, nagbalik-balik ko, pero ako mag-rate eh. She's Chinese. Look at her face. Look like Chinese, right? Bisayang dako. Chinese, Bisayang dako. Buhatan lagi di kayo suti. Para mga start sa suti. Pag unasa na naman ako. Kung ano magdungan ka. Uncle, come. Una. Uncle, come. Uncle, say hello, hi. Wala, hipay ka! Say hi ba? Hi. Hi. Apil sa picture, uti. Apil sa tili. Ang video natin? Ang video. Short video. Sorry, mga inday, mga undong. Ako dito. Hello mga inday, mga undong, mga inday, mga undong. Emotion sa mga gamay. Anak. Anak. Tugnaw, ani. Hoy, tingin na sa tingin ko. Hi mom, hi sir, bago nag-wave. Tawag. Bye-bye. Mga undong, mga inday. Bye-bye you.